Ano ang baptism of the Holy Spirit? At paano ito naiiba sa water baptism? Ang baptism of the Holy Spirit ay batay sa 1 Corinthians chapter 12 verse 13. Sabi dito, sapagkat sa isang espiritu ay binabautismuhan tayong lahat sa isang katawan. Base sa bersikulo, ang baptism of the Holy Spirit ay isang trabaho ng Diyos sa pamamagitan ng banal na espiritu kung saan ang isang mananampalataya ay isinama ng Diyos sa simbahan o sa katawan ni Jesus. Ano bang ibig sabihin ng katawan ni Jesus? Ang katawan ni Jesus ay nagtutukoy sa lahat ng mga mananampalataya sa buong mundo. Di bale kung saan ka galing na sekta, basta ikaw ay mananampalataya ni Jesus, ikaw ay kasapi sa katawan ni Jesus. Ang ibang mga scholars ay tumatawag sa grupong ito na Universal Church, but I prefer to call this the Church. Sabi nga sa Colossians 1:18, and He or Christ is the head of the body, the Church. Kailan ba nagsimula ang baptism of the Holy Spirit? Nagsimula ang baptism of the Holy Spirit sa araw ng Pentecostes, sa araw ng bumaba ang banal na Espiritu sa mga tagasunod ni Jesus. Ito ay mababasa mo sa Acts chapter 2 verse 1 to 4. Note, ang araw ng Pentecostes ay ang araw ng pagsilang ng simbahan. This is the day of the birth of the church. Ang water baptism sa kabilang banda ay isang gawa ng mga tao sa public. Isa itong seremonya kung saan ang isang mananampalataya ay inulubog sa tubig upang ipakita sa public na siya ay mananampalataya na ni Jesus. Ang bautismo sa tubig ay nagpapatunay na ang isang tao ay tagasunod na ni Jesus. Mababasa mo ito nasa Acts chapter 10 verse 44 down to verse 48. Ang pinakamalaking pagkakaiba ng baptism of the Holy Spirit at water baptism ay ito. Ang baptism of the Holy Spirit ay espiritual, hindi nakakita. At nangyayari ito sa moment na ikaw ay tumanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. Agad-agad mangyari talaga ang baptism of the Holy Spirit sa panahon na tanggapin mo si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng buhay mo. Sa kabilang banda, ang water baptism ay mangyayari after ng pagtanggap mo kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. Ginagawa ang water baptism bilang pisikal na seremonya na pagpakita mo sa public na ikaw ay isang mananampalataya na ni Jesus. Ang baptism of the Holy Spirit ay isang private na pangyayari sa buhay mo. Ang water baptism ay isang public display ng faith mo sa mga tao. Ngayon, ano ba ang benepisyo kung magkakaroon ka ng baptism of the Holy Spirit? Sabi sa Bible, magiging kasapi ka or miyembro ka sa katawan ni Jesus na tinatawag na church or Christians. Alam mo bang kahit galing ka sa iba-ibang ngalan na denominasyon, basta ikaw ay mananampalataya ni Jesus, ikaw ay kasapi sa church or Christians. Ang baptism of the Holy Spirit at seal of the Holy Spirit ay mangyayari sa isang panahon. Sa moment na ikaw ay tatanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, yan din ang moment na makakatanggap ka ng baptism of the Holy Spirit at saka seal of the Holy Spirit. Ngayon, kung gusto mong malaman kung ano ba ang seal of the Holy Spirit, may video ako na ginawa para sa topic na yan. Isusulat ko ang link sa comment section. Kung gusto nyo malaman kung ano ba ang seal of the Holy Spirit, basahin nyo ang comment section. Doon makikita ang topic sa seal of the Holy Spirit. Thank you very much for watching. This is Jacob Momo.